Ayan. Yes. Welcome to Mayas Diaz Vlog. Yes, thank you so much, Dam. Eto, pasok tayo sa... Pasok tayo sa kotse ni Madam. Hi! Yan, nakita na kami ni Miami. Yes. So, sikat tayo namin sa nung doon kami kay Madam Brenda. Ayan si Sir, guys, sa likod, oh. Magdala ng panada, mukbang natin yung panada. Eto, guys, nakita na kami. Tapos si Nicole Kog, wala pa. Wala pa, ano lang. Baka nagkulkog pa yun. Oh my God, my God. May kinulkog pa. Nag-video namin dito ganiha, Dam. Video. Ano sa mga sa amati ay? Mga 7? May wala mo gikuan, Dam, sa kuan. Mga dagan papil-papil sa pag-aton yung Cebu. Wala man. Wala naman. Basta may vaccination. Vaccination card yun. Vaccination card. Walang wajay chance si Serwin makaadtog Cebu kayo may vaccine card. Wala siya ba vaccine? Wala. Nga naman. Hadlok? Hadlok sa dagom. Hadlok sa dagom. Ako di mo kumahadlok sa dagom, Dam. Dagom nga ako, original. Yahat bitaw, no? Ala, di anami guys sa area. Di anami. Ayan. Tapos dito kami mag cottage. Di ba? Here sa Binwangan, Misamis Oriental. Tapos guys, may swimming pool. Iwan ko kung paliguan ba ito dito ngayon. Ayan, kasi hinarangan dito, baka hindi ito pwede paliguan. Ayan, nakita ninyo ang swimming pool. Ayun. Diba? Kaya kung gusto ninyong pumunta dito guys, relaxing, mag-relax together sa mga kauyaban, pwede na mo mag-anha din he. Datong niagi unta mi guys magkita, tapos wala na dayon kay mamatunggi lupad ang atop namo. Mao nang na-okay na mong atop dayon. Nag-adto po dayon sila sa Cebu. Ikagaw ni Madam. Tapos si Sir, si Sir. Ako sa balay. Ay mula ka pa di ka karon? Ito maganda kay akong Cagayan? sa imo. Dili na sa Lagunglong. Ay sa Lagunglong. Wala mo giamo, taga Lagunglong gugko. Si Sir dito guys, ang mag-birthday wala pa. Tapos ito si Sir, pinsan ni Madam. Yes. Kaya ngayon, kasi may birthday siguro mamaya. May kainan. Gino ko magbambam na naman tayo. Oh my God. Mukbang kami na. Mukbang. Empanada. Kasi ano talaga. Dito kami sa, dito maganda dito guys, oh. Andyan sa likod, dagat. So pwede na mo magsirina-sirina. Magsirino-sirino diha banda, di ba? Law man siguro diha, Dam? Oh, lawan brutsada diya kay limpyo. Aga namin clear lang tubig. Clear lagi ang tubig niya. Law man, gino ko mamatay na ko diha. Di ko kabalumulangoy, Madam. Oo. Ang plano ni Madam, puntahan namin si Nicole Kog. Kasi sabi ni Nicole Kog kanina, nag-ready na sila. So puntahan namin ngayon ni Madam. Si Luloy. Banda siya. Ayan guys, dumiretso kami dito sa ilahan ni Madam Lainey. Kasi dinaanan namin sila ni Nicole Kog, wala sila doon. Yun pala, nandun na sila sa Binwangan. And then maya-maya, papunta na rin kami doon sa Binwangan. Pagkatapos dito, sa mga dalhonon nga gikuha namo diri sa ilahan ni Madam Lainey. Ayan guys, abang-abang na lang mamaya. Ayan guys, na-ready na ang mga dalhonon. Ayan na ang mga gamit dito sa likod. Ito. Tapos nandito na rin si baby sa loob. May mga ulam dyan, oh. Nakita ninyo? Ayan. Sana din guys, masuportahan din ninyo ang channel ni Madam Lainey. Ayan. Ito po ang kanyang channel. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Dito kami ngayon sa Lagunglong. Kasi taga Lagunglong si Madam Lainey. Ayun. Eto, paalis na rin kami. Here na kami. Tapos si Nicole Kog. Si Nicole! Ayan, ang tagal niyang naghintay sa amin. Hi! Ala, nakita na kami ulit din. Ayan, Ate Maya Mia. Yes, thank you so much, Day. Unsa man, nainip ka na? Nainip, no? Ara ba si Sherwin o si Pero Berhel? sila. Nagtagay na sila, guys. O, diba? Happy birthday sa mong bana. Thank you. Puntahan natin silang dalawa. Dinero din sila ng chikahan, kuluhay. Lasingin namin sila, guys, kasi malaki din kami ngayon. Oo, nagano ba kayo nangaligo? Oo, nakaligo. Ayan, eto na. Puntahan natin sila dito.
Ayan, alisis. Hello guys! Hala, ginoo ko. Ano naman to? Then nagsikahan kami kasi tumakbo daw siyang mayor, ako vice mayor. Ayan. Sunod na lang. Ayan na ang dalawa guys, oh. Tingnan ninyo, nakita ninyo ang nakita ko. Ala! Wala sige. Mas maiging malasing na malasing kayo para makatulog kayo mamaya. Kami, magrampa kami ni Nicole! So ngayon, waiting muna kami kasi hindi pa na sit up ang mga mga paraphernalia. Maraming salamat ni Ma'am Lini at ni Ate Mayami nga nagkita kami at sa kanyang partner na si Sherwin, no? Thank you so much for blessing sa inyo lahat talaga. Salamat, Nicole and Berhel. Tapos si Sherwin, oh, tingnan niyo, oh. Naka-shade siya, pero ito guys, naka-shade si Sherwin kasi ang daming mga babae dito. Hagoy! Ang mata niya, oh, para sa tingin ng babae, anak ko, parang wala yan. Pero ang mata ni Sherwin, di ba? Sabi ng mga babae kanina ba? Oh. May gwapo, dalawang gwapo doon. No? Parang wala silang jowa. Ayan. Ang galing talaga ni Sherwin, oh, naka-shade. Naka-shade, di ba? Oo. So, punta na tayo doon para ma-meet natin sila ni Madam. Yung mga family ni Madam and ni Sir. Gihatag si Madam. Unsa man to? Gihatag. Una si gihatag. Surprise. May ibigay si Madam sa amin. Oh my God. Eto guys, ayan si Madam Lini. Ngayon, ang binigay niya sa akin, oh my God, binigyan niya ako ng house and lot! Joke lang. ito ang binigay niya sa akin ni Madam Lenny. So, atong tingnan kung unsa ni siya. Tapos si Sherwin, ano nang nangyari ni Sherwin? Okay pa. Ay, nawala ng shade. Nawala ng shade sa kanyang mata. Oh, nag-shade siya dam kay para makita niya ang mga chicks. Yay! O, di ba? Bronya, hubugon sila. Oh, hubugon na mo sila kay para mangita pud mig uyab ni Nicole. Ayan guys, eto ang binigay ni Madam Lenny sa akin. Thank you so much, Madam Lenny. Ayan si Sir Anthony guys. Happy birthday, sir. Ang mga family, ayan. Ayan. Kay sir. Kuya, hope more birthday to come, Kuya Anto. All health. God bless. Tapos si Madam Lenny, busy si Madam Lenny. Madam, Yes. wag mo na kaming alalahanin. Oo. Ayan na guys, ang mga preparasyon para sa birthday ni Sir. Ayan, yan ang mga handaan. Hindi pa dumating ang lechon kasi ang hinintay ni Berhel ang lechon. Happy birthday! More blessing to you, sir! Thank you so much. Here ako sa birthday ni Sir Anthony. Kaya, eto, thank you so much. Kasi iniimbita ko dito, guys. Makibambam na naman si Bayot, guys. O, diba? So, makakain na naman ako ng mga ginadili na pagkain. Pero, hala, sige, haba-bayot. Mintras buhi pa, day. Diba? Pero pag nanapoy ko'y pamation, diha na po magkuray-kuray. Nandito tayo sa likod. So, ang makikita natin dito sa likod ay isang dagat. Pwede tayo dito maligo, guys. Pero sa akin, hindi ako pwede maligo dito kasi takot ako sa malalim. Malalim na malalim. Pero ako, magaling ako sumisid sa mga malalim. Oh my God! Eto, dito tayo, guys. Tingnan natin dito kung ano ang nandito. Ayan. Ayan si Sir, guys. Ayan, di ba? Ang birthday celebrant. So, dito tayo. Maraming nang naligo dito. Huwag ninyo akong itulak, ha? Ayan sila. Nakakatakot dito, guys, kasi nag-blue-blue ang tubig, dagat. Di ba? Tingnan ninyo. Tapos si Sherwin, ayun. Nagsyukoy-syukoy na siya. Tingnan ninyo, Sherwin, di ba? Babe, luksok ko.
Lukso ko. Ha, lukso ko ha. Wag na guys, baka naman mamaya pabayaan niya ako diyan, mamatay ako diyan sa dagat. Hi. Hi. Mga laki. Mga laki, come here. Maligo tayo. Charot. Joke lang. Laom? Luksot ko. Ha? Hindi ka malukso na nga. Layo ka dito sa loob. Parol ka dito. Imo di kung paano di ay. Sige na ba? Ay, lukso mama. Ay, lukso mama. Lukso lagi ko. Eto guys, dito muna kami magtambay-tambay kasi hinihintay pa namin ang lechon baboy. Tapos andito ang friend kong si Nicole Cog. Sana Ayan. masuportahan nyo kami sa aming YouTube channel, Nicole ko, mga kamads. Ayan, thank you so much kay Ate Maya Mia. Yes, thank you so much, Dai. Kasi hala dumating na ang lechon. Oh my God, my God. Eto, ayun. Binitbit na. Ayan, ang lechon guys. So nakita ninyo. Ayan, binitbit na ang lechon. Kaya, eto, hintay-hintay tayo sa Bambam! Huwag na tayong mahiya, Day. Kasi ang pagpanagbo, natural lang yan, di ba? Oo. Ikaw, Miss Nicole, mahiya ka ba sa panagbo? Kuana na kuana. Yes. Yung mga panagbo-panagbo, silupin lang ang katapat niyan. Di ba? Pero huwag kang magdala ng silupin. Maghintay ka kung bigyan ka, di ba? Oo. Huwag kang magsirok-sirok kasi hindi pwede yan. Makakasira yan sa magandang face mo, di ba? Oo. Yan, Nicole. Kaya, eto, kumusta naman ang pag-vlog mo? Okay, kaayod yun. Ako mga kabas, malaking pasasalamat ko ni Ate Maya Mia talaga. And then, sobrang saya din ng partner ko na si Verhel dahil kay Ate Maya Mia. Kaya malaking pasasalamat namin na sobrang bait ni Ate Maya Mia. Palagi ako nagpipray talaga dati mga kabas na, Lord, magkita kami ni Ate Maya Mia, ganun. And then, nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa inyong support din sa amin mga kabas ba na nag-subscribe kayo sa amin. Kaya hindi ako makapaniwala talaga until now na ngayon nakita na naman kami ulit. Kaya dami nagsabi kasi nga, magkita kami ulit daw ni Ate Maya Mia. Kaya ngayon, kita Ayan. kami ni Ate Maya Mia. Yes, huwag kayong mag-alala kasi palagi tayong magkita, Day. Di ba? Pero sa ngayon, alam nyo na ang bakla. Pupunta pa ako doon sa Davao. Nag-promise din ako kay Aling Doray. Kaya puntahan ko rin si Aling Doray. Ayun. Kayo nang bahala, guys. Kasi nag-subscribe kayo sa kanila. Yung mga nakulab ko, kayo nang bahala sa kanila. Ipaubaya ko na sa inyo kung ano ang mga nakikita ninyo sa kanila. Kayo nang bahala. Eto, wala akong masabi kay Nicole. Thank you so much, Nicole, kasi, ayan, sa mga suporta mo sa akin. Palagi ka rin nanonood sa vlog ko, di ba? Oo, always. Always Ayan. Thank you so much. Kaya eto, ayan, wait lang tayo sa mga kulab-kulab natin. Di ba? Kaya ngayon, guys, eto, nagutom ka na ba, Day? Hindi. Hindi pa, malapit na. Nag-prepare na sa Oo, palingon-lingon si Nicole kasi sa tingin niya, ayun na ang lechon, no, di ba? Kaya, ayun guys, thank you so much. Eto guys, tinawag na kami ni Madam Lenny. Kaya, punta na kami. Kasi, eto na. Come here, Nicole. Ayan. Yung nandito guys, mga family, ni Madam Lenny. Kaya, ayan. Tapos, dumating na ang hinihintay ng lahat. Charot. Dumating na ang aking kapatid. Eto, ang lechon. Nakatihaya na, di ba? Tapos si Madam Lenny, Madam. Yes. So, And, kain na rin kami ng lechon. yes. And si Sir. Hi, Sir. Hello. Yes, si Sir. Ayan. Eto guys, here na kami. Ready na for Bam Bam! Hi, sis. Dayan! And guys, nag-picture taking na. Ayan si Sir. Happy birthday! Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Lord, daghang salamat sa mga grasya gihatag nimo matagad law sa amuha. Ug daghang salamat sa mga grasya Ginoo matagad law na dawat ang matagad law. Og happy birthday ni Sir Ate Bagares ug sa kanyang mga pamilya ni Ma'am Lini ang asawa. Daghang salamat nga gimbita mi karon sa kanyang birthday. Ug ni Ate Mayamiya nakita mi sa iyang mga pamilya po ni Ate Lini. Happy birthday Sir Bagares og Lord. Grasyaan po ng mga tao nang inaman sa imong matagad law sa imong tabang matagad grasyaan sila Ginoo. Og panalangin ni kanyang grasya gihatag nimo Ginoo nga among ipagkaon sa mga sumyadi. Sa ngalan ni Kristo nga Dios ang luwas. Amen. Amen. Happy birthday, sir. Ayan, tita. Eting-eting, tita. Ayan. Ayan. Yay! Magandang dilag. Ayan, guys. Oh, di ba? Membro sa among federasyon. Ayan, si sir. Kain, sir. Si kuya. Nakakaon jud tanan, guys. Di ba? Kuha na yun sa manid sa... Litson yung katawan ko, basta makain ako ng litson. Yes. Condition ang katawan ni Berhel. So mga ilang rounds? Hanggang pa lang 5 rounds. Ay! Muna gingon na ana jay panuhot nga mabuo. Ito na, patrabaho ko sa taon na pinagtulog. Ayan guys, tapos na ang aming kainan. Tapos nagtagay-tagay na sila. Ayan si Sherwin, si Berhel at saka si Sir Anthony, guys. Ayan guys, tapos na mi kumain lahat. Tapos ang iba naligo na doon sa dagat. Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Bye!